Hello mga apo, mga lolo at mga lola. Nandito na naman tayo sa ating channel, Plants with Lolo Fred. Natapos ang malalakas na kalamidad, mga bagyo, at nasira ang mga vegetables. Ngayon, gagawa tayo ng backyard gardening. Magtatanim po ako ng pechay. At dito sa aking backyard lang. Kasi doon sa bukid, nako, ang hirap alagahan doon. Maraming mga insekto at malayo. Kaya itong gagawin ko, itong mga basyo ng soft drinks. Actually, Coke ito. Yan, Coke. Tapos Royal. Yung mga iba, natanggal ko na ang tarheta. Ang gagawin ko dito, ito. Mayroon akong, anong tawag dito? Pambutas. Bubutasan ko ito. Yan. Instead na itapon itong mga basyo o kay ibenta sa junk shop, napakamura naman ang bili nila. Tamnan ko na lang ng pagka nabutasan ko na mga apo, ito ang gagawin ko. Ito yung aking cutter. Scissor ito. Hindi didiretso ito.
Ng dahon ng buko mga apo kasi katatransplant yung mga pichay ko at pag umaraw ito ang pinaka-shade nila, and then after mga 2 days, 3 days tanggalin ko din kasi pagka hindi ko tanggalin magiging ligi yung mga pechay ko. Yun, kaya ito ayos na to, masaya na yung mga pechay ko. Okay, at ito kailangan diligan ko na ngayon. Ganon mga apo, backyard pechay gardening. Sa ngayon, napakamahal ang mga pechay, mga vegetables, plus ang dahil pa mga insecticide, binababat pa nila. Pero ito, healthy at libre. Bye-bye!